day everyone. So for today's tutorial, I'm going to teach you how to create a multiple certificates. So, 'di ba, ngayon sa ating new normal, usually ang dami nating meetings, seminars, and activities na kailangan natin ma-attendan. And one of the tokens or isa sa mga binibigay sa atin right after ng seminar ay ang certificate. So, paano nga ba ginagawa ang napakaraming certificates? So, for today's tutorial, tuturuan ko kayo ng mas madali at mas madali na proseso para makagawa ng maraming certificates. So, ang kailangan lang po natin dito na application is Microsoft Word and Microsoft Excel. So, yun lang. And you also need the layout. Ito po yung nakikita nyo, yun yung layout. At kung mapapansin nyo, blanco pa po ang name of participants. So, nilagay ko lang po dyan ay name. So, later, madali lang po yan. So, aside from Microsoft Word, meron din tayo dito ang Microsoft Excel. As you can see, ito po ay list ng mga teachers na nag-attend, say for example lang naman, na nag-attend ng seminar. So, ayan po. So, these are the list of kinder teachers. So, take note, pag gumagawa kayo ng list, ng listahan ng mga participants, kailangan may title, like this one, kinder teachers. Ayan. So, yung mga sumunod ay pangalan na po ng mga teachers natin. So, dahil nakagawa na ako ng list of names, i-X ko na po siya or i-close ko na po siya. Ayan. So, let's start. So, what you're going to do first, dahil nakagawa ka na ng layout and names of participants, pupunta ka lang po dito sa ating Microsoft Word. So, as you can see, dito sa upper part ng ating Microsoft Word ay yung file, home, insert, design, layout, references, mailings, review, view, help, and shape format. So, dito, minsan lang natin to gamitin kasi hindi natin alam kung para saan ba tong part na to. So, ang i-click natin is yung mailings, diba? Minsan lang natin siya gamitin. So, let's click the mailings. Ayan. So, naklik ko na po siya. So, ang i-click ko po dyan para mag-start ang ating editing is select recipients. So, syempre, sino yung mga recipients? Syempre, yun yung mga participants. Ayan. So, you need to choose from type a new list, use an existing list, or choose from Outlook contacts. So, dahil tayo ay may existing list na, we need to choose use an existing list. Ayan. So, saan ko ba sinave yung aking names for certificates? Sa desktop. So, hahanapin ko siya sa desktop. Ayan. So, names of certificates. So, dahil nasa sheet 1 yung aking ginawa, I need to click OK. Ayan. So, after natin maklik ang select recipients, kung mapapansin nyo, we need to highlight the word names. Ayan. And after clicking it, or after natin ma-highlight yan, is we need to insert merge field. Sa taas pa rin po yan na part. Ayan. Click it, then choose Kinder Teachers. Ito yung title. So, ayan. So, kung mapapansin nyo, nakasulat na po dyan ay Kinder Teachers. Pero, hindi pa rin siya yung pangalan ng ating teachers. So, yan pa lang yung title na nilagay natin doon. So, next, to finish this certificate, what we need to do is to click Finish and Merge. Ayan po. Nasa upper part pa rin po siya. Click it. Then, choose Edit Individual Documents. Ayan. And then, we need to choose all. Ayan.
So, kung mapapansin nyo, easy as that, ayan, meron na po tayong list of names ng mga kinders. Automatic na po yan. Yan. So, yan po yung pinakamadaling way para gumawa ng certificates. And pwede po rin natin itong gawin sa ating mga estudyante. So, say for example, meron tayong 32 students, o napakadali lang gawan ng certificate. So, that's it for today's tutorial. Ayan, isi-save ko na po ang aking ginawa na example. So, ayan. More location. So, para mas madali ko pa rin siya makita kahit punong-puno na yung desktop ko, sa desktop ko pa rin siya isi-save. Ayan. So, the file is already saved.